Tay, karon pa ko. Manong himuon man natong komplikado, ang solusyon sa problema nga rin sa kalibutan, nga labi-labi sa junar ang mga tubag. Kung nag-uol ka, halahilak. Kung gikapoy ka, halapahuay. Kung gilaay ka, hala suroy. Kung wakay kwarta, hala pangitag trabaho. Kung nangutot ka, aadyo may pasumangil o glaan. Sumaludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.